Good morning. Vlogs ni Cubs back. Aga ako dumating ng Kalambo eh. So, kape muna ako. Paalis na rin ako. Nainitan na ako. Walang aircon. Kala ko kasi pag pupunta ka ng McDo, malamig yung malamig yung facility, sobrang init, pinapawisan na ako. Kajakot ako, nakamotor kasi ako. So, akala ko marirelax ako. May stress pala ako. Kalamba. Sahalang, McDo. Sobrang init eh. Facility, walang tao kasi kaya hindi sirado yung bukas sirado yung aircon nila, sorry. Nainitan na kayo, nagkape pa ako. Ayan. Sobrang init, labas mo na ako, medyo mas malamig sa labas eh. Paaga ako malis. Wala kasing yung registro ko kasi nasa LTO pa, kaya inagahan ko, baka mahuli ako. Oo. Ay, lalabas na ako, mainit eh. Nainitan na ako. Oo. Kala ko marirelax ako eh, kasi abay nga sana ako long drive eh, galing Batangas City. Kumain lang ako hotcake, ayan. Ayan. Bus na. Kaso sobrang init. Nainitan na ako. Ayan. Kala ko makaka-relax ako eh. Ha? Mahirap pag ganito. Siyempre, aware ka dun sa malamig na lugar. Malamig yung kakape ka, relax ka. So, mahirap. Matanggalin kayo mask. Napawisan na ako. Ayan. McDo halang Kalamba. Yeah. Lalabas na kasi sobrang init talaga. Susunod ulit. Hindi na papasok rito pag maaga. Kung sana pagka may mga ganitong customer, dapat may customer o wala, dapat naka-open yung aircon. Kasi open na naman sila, consider na yun. Pagpalagyan na natin, nagtitipid. Pero business to kasama na yun dun eh. Di ba? Init walang aircon. Hindi ka makakomportable. Grabe. Naka-jacket pa man din ako kasi galing ako. Malamig kasi kanina madaling araw. Oo. Kaya nga ako napaaga dahil kukunin ko yung registro ng motor ko. LTO. Naisipan ko lang magkape kasi inaantok ako kanina. Kaya tiga lang, naipit yung zipper ko. Kaya yun, lalabas na ako. Sige na guys. Vlogs ni Cubs, huwag niyo kalimutan. Subscribe niyo rito ha. Bye.